Ikaw ang magpapasama. Ito mga kaibigan, huwag kayong aalis dyan sa mga diretsyo-diretsyo yung joke ni Alimbuyong na yan. Lagi hong kayo nakatutok dyan. Nang sa ganun, masubaybayan yung lahat. Ang napakagandang mga joke na ginagawa ko bilang isang handog ko po sa inyo ha. Huwag lang kakalimutang isuscribe ha. Lagi pong isuscribe. Alimbuyog TV official channel. Yan po mga kaibigan ang hanapin nyo agad. At sureball na ho yan. Lalabas ho dyan ang mga joke ni Alimbuyog na napakaganda. Katulad doon itong sa amin ho'y tawagin ay sayawan sa baryo. Ngayon ho, nagkaroon ng sayawan sa amin sa baryo. Ay uso mga katalagahan, kabinataan. Ngayon, ang tinugtog na ho ay Faithful Love. Sabi nung binata ngayon doon sa dalaga, Miss, may I dance with you? Sabi nung dalaga, of course. Di kayo ni, naku, nagsayaw na ho. Sayaw na ganyan yung dalaga. Sabi ngayon nung binata doon sa dalaga, Miss, anong apelyido mo? Mosiko? Ay, tinanong naman yung binata, tinanong nung dalaga. Ay, ikaw naman, anong apelyido mo? Sabi nung binata, Turotot. Turotot? Ay, yung musiko man di kasama yung Turotot. Ate, sayaw, faithful naman tugtog. Ay, sabi nung dalaga, irak mo. Ay, sabi nung binata, hindi pwede. Pakinig mo, sweet ang tugtog, ay faithful lang pa nga. Basta't irak mo, ay hindi ka pwede. Ate, masala tayo sa tugtog niyan. Masala sa sayaw. Ay, di, pilit nung dalaga. Basta't irak mo, ay hindi nga pwede. Ang ginawa nung dalaga, tinulak yung binata. Tinulak, mga kaibigan. Sumayaw na yung dalaga. Patay ka dyan, patay ka dyan, patay ka dyan, patay ka dyan, patay ka dyan. Sayaw yung dalaga, rock, patay ka dyan, patay ka dyan. Kaya pala ganun sayaw, patay ka dyan, ay nagakinig yung pay. Ang dahil pala guyang doon sa natayo ng dalaga, ay nagakyatan na rito, patay ka dyan, patay ka dyan. Po, ang dami nangangagat. Ay hindi niya makamot, ang dahil tao, ay mapapaya siya, ay bahagkang kakinay. Nako, ay kagulo yung dalawa. Ay yung lalaki, sumayaw na rin na rock, kahit faithful naman tugtog. Sayawan yung dalawa namin, para mga sila yung dalawa, sweet at tugtog, ang sayaw yung mga rock. Kaguluhan din sa sayawan.